Ito na yung papadala natin. Una, thank you pala sa panonood. Dumating na kasi yung salmon natin. Tapos nakita nyo mga aji. Na natin to. Yung kay Vincent Lingat, mga aji. Salmon sa dalawang gagamba na maliliit. Yan mga aji yung sa kanya. Lagyan ko siguro ng dahon to. Ito yung kay Vincent Lingat. Yun mga aji, nakita nyo malaki na yung lagayan ha. Tapos ito naman yung kaibigan natin taga Davao mga aji. Yung kaibigan natin taga Davao. May salmon mga aji, yan. Itim na salmon. Tapos may mga normal na gamba. Gabaldon, masbate, sa Tagalog na yan mga aji. Halo-halo na yan. Yan. Yun nga pala nagsasabi na nangingi ng gagamba. Pasensya na mga aji kasi nakapagpag-giveaway na ako. Yun nga pala namimigay ako ng gamba mga aji. Sagot ko yung gagamba, free shipping din mga aji. Tapos ginawan pa tayo ng bahay ng misis ko. Ito yun, bahay ng gagamba. Ito yung kay Jake Kabling. Ito yung kay Health Bar Killer mga aji. Health Bar Killer dapat salmon yung sa kanya. Kaso nag PM sa akin. Yun nga sabi niya para daw marami. Ito na lang mga sa kanya mga aji. Yan. Yan nakita niya naman mga aji. Pinamimigay natin. Sino ba? Si Janjan Ganulon mga aji. Ito yun sa kanya. Freenet YT. Kay Freenet mga aji yan. Ito yung gagamba niya. Kay Freenet. Yun pala mga aji may malalaki sana tayong gagamba. Kaso medyo malaki pa yung tiyan. Hindi nakapangitlog kagabi. Akala ko mangingitlog. Yun sana sasama natin dito. Kaso pag biniyahe yun mga aji, mamatay lang din. Kaya ito na lang. Tapos kay Jamaludin Makalawi. Yung kaibigan natin dyan. Pagari, yung si Pagari natin. Kaibigan nating Muslim dyan. Ito yung sa kanya mga aji. Yung gagamba niya. Yan. Ito yung sa kanya. Tapos may logo tayo. Ginawan tayo ng logo ng misis ko. Ito yun. Ito mga aji ano natin ay hindi na tayo kakarangin kasi sa JRS na natin padala to. Ito kay 3D Pagayon. Kaibigan natin taga Valencia. Ito yun mga aji. Bukidnon pa to Tindi nung gagamba mga aji, makakarating ng Bukidnon. Bukidnon ang punta na ito. Tapos yun nga pala mga aji, so yun, next time ulit magpag-giveaway tayo. Tapos dito sa mapanood yung video, may lalagay akong laban dito, laban ng OS mga aji. Itim, yung itim natin na nilaban natin sa salmon ni kadagit natin. Tapos ano ba yun? Saka yung jumbo natin na OS. Basta panoorin nyo mga aji, sana mag-enjoy kayo. God bless ulit sa inyong lahat. Sana napapasaya ako kayo sa mga videong ginagawa ko. And then yung mga salmon, abangan nyo mga aji. Lalaban natin yung mga salmon natin. Sana maganda. Kasi ang hirap mga aji. Kasi yan lang. Yun mga aji. Ayun mga aji, last fight natin siguro to. Yan mga aji. Atin to kasi dami lang talaga. Gusto ko lang paglaban-labanin. OS to mga aji So ko lang pakita sa inyo. Ito mga aji. Tapos sa nating lalaban to. Siguro doon sa Gabaldon natin na parang good size. Malaki talaga Kaya gano'ng kalaki mga aji. Wala atang kamats to. May kamats yan. Masyadong malaki. Subukan natin sa good size mga aji. Parang may laban natin. Kasi matagal nang tiwala din naman ako sa good size na to mga aji. Papakitang gilas to. Yan Yan mga aji. OS versus good size. OS lang sa katawan yan mga aji. Pero kung galamay, alas pareho lang yan. Nako, tumulog ka pa ng ganyan. Huwag kang ganyan. Ang pwesto lang natin unti mga aji. Uy. Mali mga aji. Nagulat lang ata
Ulat niya lang. Malaki kasi mga kadyo. Wala, laki. Bigyan natin ng kamats yan mga kadyo. Ang laki talaga. Bigyan natin ng kamats mga kadyo. Labas natin yung malaki na isa. Papalit tayo ng gagamba mga kadyo. Ito, subukan mo to. Ito mas mahaba sa galamay ito mga kadyo, pero mas malaki sa katawan yun. Yan. Yan mga kadyo. Hinuli niya sa galamay yung malaki oh. Hindi kinaya ng malaki mga kadyo. Patakbo siya. Oh, tapang talaga oh. So yung mga kadyo ah. Galamay sa galamay mga kadyo, haba oh. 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 Parang hinuli niya mga kadyo. Pumalag, di kaya. Ang laki ng katawan, macho-macho. Tinalo si Robocop pa. Ayan o, sundo. Mga kadyo. Ito yung mga kadyo, natalo to sa salmon ni Kadagit dati. Yung malaking salmon talaga, laki ng salmon ni Kadagit. Talo itong OS na to mga kadyo, dun sa salmon ni Kadagit. Ayan o. Ngayon, ngayon. Ayun mga kadyo. Yan na mga kadyo. OS versus OS mga kadyo. Tingin ko patay yung jumbo natin. Yung malaki. Hindi nakakagat eh. Tingin ko patay. Tingin ko patay mga kadyo. Ron, patay na yung malaki Ron. Oh.